Hello, oh nga pala si Everskay. So guys, yan, may panibagong gameplay tayo. Wait lang, hinahan natin. So, panibagong gameplay naman. And kami ulit may gameplay tayo na isa. Ipapakita ko ulit sa inyo. Double Animon yun, 9 PM. So, yung mga orasan ninyo, alam nyo na, 9 PM. Pero ngayon, ito muna, okay? So, ang kalaban natin dito, wait lang, umayos lang ako ng pasta ko. Is, hindi ko sure kung bug ba to, task. Kung mukhang dusk, dusk type. Since 46 yung speed. Na may pagka-chops talaga. Okay, and then, plant, tapos bird. So, medyo kakaiba yung lineup dito ng, ano natin, yung kalaban natin. So, kasi, front niya dusk. Okay, siguro nag-experiment build siya. And then, need niya is plant. So, medyo nauuso na nga talaga yung mga BB. PPB ngayon. Okay. So, siguro, tinry niya lang i-implement na mid talaga. Pero yun nga, marami ng mid tank talaga. Okay. And then, eto. Bird niya may healing. So, tingnan natin kung effective. Pero, malaki yung heal na to. So, 190. So, parang ang goal niya is i-sustain niya to. Itong plant na to. Pero, tiyan natin. Natayan dito. So, again guys, para sa mga bago dyan, DAP term yung gamit natin. So, Shimpinator. So, maganda early game. Maganda early game niya. So, puntaan niya tayo. And, ano yan? True damage yata yun, diba? Ay, hindi naman true damage. Hindi pala true damage. Pumapakat pa rin pala sa ano yun? Sa shield. May effect pa rin. So, ayan. So, nag-spend na siya dito ng 3 energy. Pero, nag-gain siya ng 2. So, mababawi niya lang yun. Kaso, na-stealan ko siya. Na-stealan ko siya. So, energy count niya next round would be 5. Plus tayo, 6. So, advantage tayo dyan. So, gagawin natin dito is hindi ko nagkakamali. Tiyan natin ah. Sustain lang natin. So, sustain lang. Tama lang. So, sustain lang guys. Kapag the AP Thermi, sobrang important na i-sustain yung plant natin. So, nag-aroma siya. Yan. Medyo masakit ah. Medyo masakit. Good thing na nauna tumira tong ano natin. Tong plant natin. Kasi, durog na to the following round. Okay. Andarog na yan. For sure. But, medyo marami tayo na-accumulate. Yung iti-check nyo. Kung iti-check nyo, ah. Ayan, doon lang. Pag nag-stop. Ayan, oh. Tiyan nyo. 9 energies na tayo. Tapos siya, 3 lang. So, sobrang advantage niyan. Pwede tayong mag-double, combo dito. Ang ginawa natin. So, dito nag-iisip pa ako kung anong gagamitin ko eh. So, sinecure kill ko na. So, nag-sure damage na ako kasi baka mag-armor siya. Baka mag-40 armor siya eh. So, ayun. So, sinecure kill ko na. And then, yung mid din. O, yung front lane niya rin. Nilagyan ko na ng stun. Para hindi tumama yung initial na attack. So, overkill ba to? So, hindi to overkill. Sakto lang. So, may chance pa to na mag-last stand if ever na masyadong mataas yung damage ng ano natin. So, tama lang. Medyo makunat din kasi. Ay, hindi nga lang pala nag-trigger na kasi nauna. Sayang. Pero at least stand siya. So, and so, ay, hindi na pala siya stand dito, ano? Barag ko pala siya. So, ayun guys. So, nakita nyo, 9 energies. Tapos, next tira, meron pa tayong 4. Apat na energy. So, ganun ka crucial yung plant sustain strategy. Sustain nyo talaga yung plant ninyo hanggang maka-accumulate kayo ng energy. So, kung kaya naman i-sustain, lalo na kapag walang backlane, siguro ko mag-gumamit lang kayo ng energy kapag may backdoor din yung kalaban ninyo, ganyan. Pero kung wala naman backdoor, sustain na lang, sustain gaming na lang. Yan. Tapos, ito, activate na natin to.
Activate natin yung barbs strike ulit. Yan. May next gameplay pa tayo after nito para mahasa talaga kayo. So yung next gameplay natin is hindi tayo nanalo. So natalo tayo dun. So para malaman nyo rin kung kailan natatalo yung lineup natin. Saan medyo madami siyang energy for the next round. So pwede siya dito mag-double October treat. O naman pwede kung ayun na sabi na double October treat. So yun. Ang mali ko dito is dapat kung kinanito kong combo dapat inuna ko na siguro yung jump para may bahawas konti. Pero it's okay. So yun, kung mapapansin nyo, medyo masakit itong tick na nangyari sa kanya. Imagine niyo 4 cards, 4 times 8, 32. Sa kanya pa lang yun, paano pa yung sa atin, diba? So almost, may dagdag na 70 damage din talaga sa kanya yan. So slowly, pinapatay natin siya. And kung sakali man na masustain niya pa rin yung sarili niya hanggang sa mga next rounds, ay good luck na lang. Sayang walang ano to. Yung Mystic Rush. Ay, meron ba? Meron pala, sorry, yun pala. Nung Mystic Rush, pero ito pala nag-activate pala yung Sticky Go. Nice. So, 12 na, 48 na yan. Pag nag-Blood Moon Curse, GG na talaga. No, may heal. Yung heal nito is mababa lang. So, 60 lang bali yung heal nito or depende pa kung binada na 70, di ba? Eh, 12 na yung ticks niya. We are slowly killing him na talaga. So, dito, nag-skip turn na ako. Nireserve ko na for the next round. So, mataas naman na yung tick. Yung poison tick. So, no need to use energy pa. Especially, wala naman din virus or poison. So, mag-heal siya dito. So, yun, nag-last stand pa nga. And may lumabas ba? Yan, wala lumabas. So, ayan, dito, ito guys. Yun. So, dun, lagi nyo tatandaan na kapag ganun na naka-last stand, tapos di kayo titira. Tapos, merong mga Bidens. Tapos, yan, October 3 yung kalaban ninyo. Mag-sticky ko kayo sa dulo. Yun yung mali ko eh. Okay. Mag-sticky ko kayo. Kasi titirahin pa rin kayo niyan eh. Kayo pa rin yung magiging next target niyan eh. Yan, dito medyo alanganin tayo. But since for energy tayo, pwede tayong mag-jump-jump allergic-allergic dito. Pero, jump-jump allergic-allergic. Medyo alanganin pa nga eh. Parang save by the ano lang tayo eh. Save by the tick. Ayan. So, abot tayo ng round 11 ba dito? Tiyan natin. Bang. Mamatay yata siya. Ay, hindi. Makapag-heal pa. Ayun, swerte. Umabot pa. So, right at this moment, wala na to. Kasi may, for sure, may lalabas na sa akin na jump. So, yan na. So, para sinecure kill ko na lang din. So, yan. Pinaday ko na siya. Daan-daan. So, pero pwede rin yung jump allergic. Pero, yan. Pinatik ko lang talaga yan. So, ayun. So, effective naman yung strategy natin. And next natin. So, pa. So, yun na. Tandaan ninyo. So, pili tayo ng talo tayo. Wait lang. Medyo low streak tayo dito eh. So, ito pure aqua. Pakita ko sa inyo. Dito, natalo tayo kasi. Eh, di pala ito pure aqua. Plant pala ito.
na may pagka-hybrid. Plant na mabilis. So, yun. So, guys, kung nag-enjoy kayo, subscribe lang kayo sa ating YouTube channel, ha. So, ito yung okay. Yan. Kapag may ganyan kalaban natin, early game, wala tayong vegetal bite. Cancel niya yung ano yung mouth. So, meron tayo ditong vegetal bite. Okay. So, skip uli ako. So, may vegetal bite tayo pero hindi natin magamit-gamit. Okay. Ayan na. So, durog tayo dito. Hindi na ata natin may kakas yung damage natin. Main damage natin. O yung tawag dun. Yun yung disguise. So, durog na nga tayo dito. May isa pa eh. Titira pa siya. So, yun. So, 3 energies siya. Bale. So, ayan. So, ang mali natin that time. Third round, dapat kinas na natin yung disguise and then yung pumpkin. Okay? Para kahit paano kapag draw card tayo for sa poison or gas unleash. Yun ang mali ko dun. Kasi ang anticipate ko dun is mag double vegetal tayo. Tapos disguise, tapos pumpkin. So, yun. Medyo bit din tayo dito ng damage. So, dahil bit din na sa damage at alam ko na a-attack ito. So, ginamit na natin yung energy natin. Ito, ang mali ko naman dito rin is nagtipid ako masyado. Siguro mas may chance. Kung nag-full burst ako doon. Tiyan nyo, ayan. Doon di rin natin sure, pero parang bibitinin din. Pero dahil nga may poison tick, baka kahit papano, diba? So, yan, may heal siya kagaya nun sa kanina. And dalawa pa. Ayan, so, balik sa dati buhay niya. Taas nun, no? 76. Bali, 76 din yung heal sa kanya. Grabe. So, right at this moment, medyo alam ko na yung kakalabasan. Okay? Medyo alam ko na yung kakalabasan kasi ang sustain ng plant niya sa harap. And yung mga backline niya is pure damage. So, AAP to guys. AAP. So, ginamita ko siya ng ganitong strategy. Which is baka sakali lang for taking purposes. And to protect na rin yung aqua ko. Kasi kung titingnan nyo, 206 naman din yung ano natin dyan. Armor. Kaso yun nga. Hindi siya ng full burst. So, talo tayo dun. So, next round is in-eliminate na natin yung plant niya. Pero wala naman dyan pakialam. Kasi eliminate na niya yung aqua naman natin. So, yan. So, diba? Hindi natin na-sustain early game yung plant natin. So, malaking talo tayo dun. Kaya to. If na-sustain natin siya na early game. Kung nakadraw tayo ng card. Kung nakapag nabigyan natin siya ng poison, diba? Poison tick. Kaso wala, hindi natin nabigyan. And wala na to. Nagpakasakali pa ako dito. Pero obviously, kahit anong mangyari dito, napaka-imposible ng manalo. Unless bibigyan talaga ako ng malupitang critical ni Papa Gios. Pero sa ganitong klase ng situation, mga ka-RG, parang wala na. Nag-iipon na lang talaga siya ng energy. Grabe oh. Grabe yung damage niya. Kompleto Ricardo. Ayan, so, hinahayaan niya lang ako. Ubusin yung energy ko. Medyo overkill tayo dyan, pero wala tayong magagawa. Baka umatake siya, so kailangan natin ng sticky goo.
So, ayan. So, 4 cards. Ayan. 4 cards. So, 4 cards. Siguro kung nauna tayo sa kanya, may chance pa. Kaso hindi. Hindi rin tayo nauna eh. Para stun, para dalawa lang. Or isa lang. Halos yung mararamdaman natin na damage. Ayan. So, instun natin siya. So, right at this moment, umaasa na lang tayo sa critical na malupit. Yung talagang, ayan, nag-critical naman tayo kaso hindi malupit. Parang, ano lang, kiniliti lang yung aqua niya. So, stun siya dito kaso, dami niyang cards, 5 cards. Grabe, kaya niya pang mag-full burst. Kaso hindi muna siya nag-full burst, no? Nagdalawa muna siya. So, inintay niya talaga yung next round. So, tatlong full burst siya. Tatlong full... Ah, hindi. Isang full burst. Tapos, isang three cards. Tapos, eto na full burst na to. Secure kill na. Na, nasakit na yun. Sakit na yun, 4 cards. Aray. Pak. Sayang. Dito pa lang ato, durog na tayo eh. Ay, hindi. Laki ng nerf sa risky fish eh, no? Ayan. Sayang. Kung 3 cards sana. 3 cards, may chance tayo dyan. Maano natin yan, pa-blood moon curse kaso wala eh. So, yun guys, hindi ko na sustain yung plant pero kaya naman yun eh. AAP. Pero yun, sustain plant tayo and yun. Kung sumali ako sa servers kayo, like, comment, and subscribe. Sana nagustuhan yung mga tutorials natin. Mamaya alas 9 meron ulit. And nagbabalak ako na magpag-giveaway ng SLP. So para sa mga umabot dito, comment down below kung gusto niyo magpag-giveaway ako ng SLP. Okay? Di pa sure ah, pero titingnan natin sa response niyo kung papag-giveaway ako. So yun lang. Buya.